Ito ang mga ingredients: glutinous rice flour, food color, water, rice flour, ube powder. Gagamit din tayo ng cheese, margarine or butter, at ng condensed milk. Simulan na natin ang paggawa ng puto bumbong. Paghalo-haluin lang lahat ng dry ingredients and then gradually mag-add lang tayo ng water at maglalagay na rin tayo ng food color. And then halu-haluin lang natin. Sa isang maliit na lalagyanan, naglagay lang ako ng food color at maglalagdag lang ako ng water. I-dissolve ko lang tong food color sa water and then ilalagay ko na paunti-unti itong food color mixture sa ating dry ingredients. Kung yung bibili kayong ube flavoring na kagaya nito, pwede nyo nang gamitin natin kesa sa ube powder at ang ube food color. Make sure na malinis ang ating kamay guys bago natin gawin tong process na to. Durugin lang natin yung mga buo-buo and then mag-a-add tayo ng pakunti-kunti ng liquid hanggang makuha na natin yung desired texture na kailangan natin para sa puto bumbong. Gayahin nyo lang guys yung process na ginagawa ko dito. At kung bago ka lang sa channel ko, baka pwedeng pakiclick yung like, pakishare na rin at mag-subscribe. And don't forget to click the notification bell para ma-notify ka sa bawat upload sa video ko. Kapag ganito ng texture ng ating dough, ibig sabihin okay na to. And then iset aside lang natin siya. Di ba nga puto bumbong to without bamboo steamer? Kaya gagamit lang tayo ng aluminum foil para sa hulmahan ng ating puto bumbong. Kasi i-steam natin to later on. I-fold lang natin to into 3 and then ika-cut na natin. And then after natin makat, isa-set aside. Panoodin nyo na lang guys kung paano ang ginawa ko. I-grate lang natin guys itong ating puto bumbong dough gamit ang cheese grater. Ito na guys yung way kung paano natin hulmahin yung ating puto bumbong sa ating aluminum foil. Magbabrush lang tayo ng margarine or butter sa ating aluminum foil. Maglalagay lang tayo ng mga 3 to 4 teaspoon ng ating puto bumbong sa ating foil. Gayahin lang natin guys yung way na ginawa ko dito. At make sure na wag siksikin yung ating puto bumbong. Dito pa lang guys, makikita nyo na yung puto bumbong texture na makikita natin pag niluto sa bamboo steamer. Ulit-ulitin lang natin guys hanggang mahulmanan natin ang ating puto bumbong sa ating foil.
Isalansan lang natin siya guys sa ating steamer. Kapag kumukulo na yung ating water, start na natin steam ang ating puto bumbong at let it steam for about 10 to 15 minutes. Yan, luto na ang ating puto bumbong at ready na natin itong i-plate. Magbabrush lang tayo ng margarine or butter sa ating plate and then ilalagay na natin ang ating puto bumbong. Para sa toppings, pwede kayong maglagay ng cheese o kaya ng grated na coconut. And then, maglalagay din tayo ng condensed milk or asukal na pula or muscovado na sugar. And then, ready na natin itong i-serve or ready natin kainin. Heto na ang ating puto bumbong.